Araba geliyor bak, araba çıktı. This is the bus. For you? Yeah. Where are them? Love you too. Be good boy, okay? Take care for Anya, take care for Abla. Okay? Olur be. Kızım. Çocuklara bakarak telefon açıyor. Geliyor mu? Geliyor, üzülmüyor. Yağmur, hug baba. Tamam, tut kralı. Tamam paşam, you have to take care of her. Okay? I will come back good. Tamam? Okay? Abla. Dön gel, sat oraya gel. Durma. Everything. Okay? You are sick already, don't you? Tamam? Bring your medicine. Abi yolun açık olsun. Hadi. Take care for anne and abla. Tamam? Görüşürüz. Hadi Allah'a emanet ol. Bye bye, Papa. One more hug. Bye bye baba. Hi guys, good morning. Good morning, hapon na pala. Good afternoon na. So today, nagpre-prepare ako, magluto ako ng beef. Kasi, tawag dito, ayan, nag-cut ako ng beef cubes. Ito, galing pa to sa Koi. Bigay ni Bianan. Itong You get quiet. later on, I will cook for the food. So, ayan, magluluto tayo ng beef and You get quiet. you will have also. Okay? What price do you like? Si Yasin andito, nagtatampo. Everything that I like. Inshallah, if we have money, we will get it, okay? Hmm? What? Car? Car again? Oh, inshallah, tama. Now, magkakat muna ako ng, ng onions kasi hindi ko alam kung ano yung lulutuin ko. Actually, hindi ko alam kung anong menu ko ngayon. Pero dahil, gusto kong matry yung ating Nutri-Cook. Eto. Gusto ko siyang itry yung pressure cooker natin para magpalambot na ang ating beef. So, ngayon, try ko tong Nutri-Cook kung paano to gamitin. First time ko siyang gagamitin, guys. Dala ko pa yan galing Dubai. Ilalagay sa pressure mode. Ayan. So, ang kailangan ko lang naman onion and some spices. So, bear with me, guys. Ayan. Sute and start. Ano yan? Paano ba yan? Bakit nag-ano? Tapos lalagay na natin to.
And then, maglalagay ako dito mamaya ng ating, dito tomato paste and eto, sweet pepper paste. To taste yan. Habang tayo nagsusutay ng onion, kwentuhan ko kayo. So, ayun nga, bago nagkasakit si Amor, si Mr. muna yung naunang nagkasakit. Ayan. So, na-emergency siya. Tinurukan lang naman siya ng painkiller kasi hindi maganda yung pakiramdam niya. And then, the day before mag-flight si Mr., si Amor naman yung nagkasakit. Nagsuka-suka siya. Siguro nalamigan dahil sa init ng panahon sa tanghali. Then, sa gabi malamig. So, nalamigan siya. Nagsuka siya at nagtae. Then, Friday, that was Thursday, nung dinala ni Mr. Siamo sa emergency. Yun, Thursday yan. Tapos, Friday ng tanghali, nag-flight na si Mr. papuntang Dubai. So, ayun. So, okay naman na si Amor that day, Friday. Nagpahinga kami sa bahay. Dahil bored yung mga bata at ayaw ko naman na mamiss nila yung baba nila. Nagpunta kami ng Saturday sa park. So, Saturday night, ayan, nag-umpisa na naman siyang, nagsuka na naman siya at masakit yung tiyan. Pero expected namin kasi na magkakadiarrhea siya. Kasi sabi ng doktor, in a few days, magkakadiarrhea siya. So, yun nga, nangyari. And then, ayan, okay na siya nung Sunday, Monday. Okay naman na siya. Tapos, kahapon, biglang ako yung sumunod. Sumakit yung ulo ko, nahihilo ako na nanghihina ako. Tapos, kinagabihan, nagtai ako. Grabe yung, lahat kami natamaan ng tinamaan ng, tawag dito. Lahat kami tinamaan ng sakit. Okay. Isang spoon lang din. Ay! Nag-spark siya. Oh my God. Ayan. Pero malakas yung... So, eto na yung beef. Ilalagay ko na. Oren. Ay, isa lang guys. Bango. Yeah. What's up guys? Welcome back to our YouTube channel. Ayan, kakatapos ko lang naligo and also naligo na ako kasi sobrang pawis na pawis kami kanina. Ang aga naming gumising, alas 7:30 gising na ako. Yeah. 7:30 na gumising na ako and then lumabas kami ng mga around 9 kasi 9:15 yung school ni Yazi. Pumunta si Yazi kanina. Parang ano lang siya, parang tawag dito, 1 hour lang sila, minute lang nila yung teacher and pinakilala niya yung mga classmate nila, ganyan. So, hindi pa talaga start ng class nila. Sa Monday pang starting. Pero for this week, papunta-punta sila ng school ng mga 1 hour, tig 1 hour para ma-adapt yung school. Alam nyo ba, kanina, hindi ko na na-vlog masyado kasi umiyak si Yasi. I wanna try my Oh, Yasi cry for the first time in the school. And also, ayan, pagkatapos namin kay Yasi na ng school niya, pumunta kami ng city, doon na kami nag-breakfast kasama yung hipag ko. And also, namili na kami ng kailangan nila sa school. So, ang nabili pa lang namin ay shoes and uniform. So, ganito pala yung... you can open up. You can take it out. Ganito pala ang uniform nila, Yamo. Dur, bakit? One by one, tamam. Okay. Why I have too much? We buy 2 sets. So, ganito yung pantalon nila, yung uniform nila, Yamo. Pantalon siya, guys. Hindi katulad sa UAE na skirt.
pantalon, and then isang pang summer t-shirt, and also isang pang winter long sleeve. Yasi, why you are wearing that? That's for Abla. Hey, tignan mo tong si Yasi. Sinuot niya na yung kay ate niya. You can wear the pantalon first, Yamor. You try the pants. Ayan, ito yung mga uniform ni Yamor. So, ipapasuot ko sa kanya, papatry ko. Yung number 6 yung size. Bumili kami ng tag. Dalawang pairs, dalawang short sleeve, tsaka dalawang long sleeve. Kasi nga, malapit ng tag-ulan. So, It's so hot in case madumihan, meron siyang extra na damit. And also, ito, bumili kami ng kanyang shoes. Ito ang shoes ni Yamor. Ito yung pili ni Yamor na shoes. I wanna see it. Ayan. Oh, it's so pretty, guys. Dito sa Turkey, guys, wala silang specific na shoes. Kahit anong kulay, anong gusto nila, pwede nilang isuot. Walang katulad ng uniform na white shoes sa sports and wala ding black shoes. Bali dalawa yung binili kong sapatos ni Yamor kasi dalawang gusto niya. No. Why? It will be rip off. Ito yung pangalawa. Ang laki ng ang paa ni Yamor, guys. 36 na to. Parang pang isa na lang para magkapaa na kami. Here's my Can I see? shirt. Oh. And bumili din ako ng sapatos ni Yasi. Ito siya. Pero sinuot niya na kanina yan. And syempre, bumili din ng sapatos ang inahin niyo, guys. Sapatos ng inahin niyo, bumili din. Ito siya. Ewan ko lang kung okay ba. Try natin. Yasi for sports. Yeah, Ayan. see, look, this is my uniform. Bumili ako. It's a Nike. Ayan. Yung mount ni Yasi. Yeah, sports things. Ayan. Ito ang kulay. Pink na pink ang gusto niya. So, he will try all of this, guys. So, see you later. Hello guys, I'm making my video by myself. Here. So that's sports clothes. They're putting Yeah, when you wear the sports shoes, you can wear the... Look at her. Yeah. Yes, this. Why are you putting the camera on my face? I don't like this. I'm going to pool. So guys, eto na ang aftermath ng mga pinamili namin. After naming magsukat ng mga bata, eto na ang kinalabasan. So kailangan ko na naman tong ligpitin. Oh my goodness. So yung dalawa, guys, habang nagliligpit ako dito, naliligo na sila. Maligo muna sila at ako'y magliligpit. See you again later, guys. Bye. Thank you for watching. Hey guys, good morning! Maingay yung mga kasama ko dito sa bahay. Naglalaro sila ng Roblox. Nag-prepare ako ng breakfast. Nagbabati ako ng itlog. Ayan. And we will use the pita bread. Ay, ano ba ito? Tortilla bread. And some cheese lang. Ito lang. So, ready na yung pan ko. Painitin muna natin. So, eto ng ating tortilla. Tortilla. Ayan. With cheese. Tapos nilagyan ko ng egg sa tapat. Para siyang pizza. We killed all of these persons. No, Yazi, they didn't do anything to us. Burger? Hello, I'm back. I want 2 cheese inside my burger. We're in Turkey, bye.